Ngayon, magpapalinis ako dun sa likod namin kasi ang dami na namang marapait. Ang bilis tumubo yun, marapait na yun. Kasi pag nalinisan, pag umulan, tumutubo agad. Kaya, nagpalinis ulit ako ngayon. Tingnan ninyo. Taulan na ka. Taulan na ka. Nakaado ka mata. Nga nagaya mo. Numatuduan day tang to na nagdaras nga tubo niya. Ang garod. Diyan banda ang daming sayote dyan. Tanong natin kung may bunga. Yun oh. Yun ang daming sayote oh. Tingi tayo ng bunga. Pang tinola. Ada ti bunga ti sayote? Da bunga sayote? Kanlak tuman. Update ko kayo mamaya guys kung matapos, kung anong itsura ng likod natin pag natapos. Kasi matatanggal na yung mga marapait doon. Liliwanag na at makikita na yun doon sa kabilang kalsada ulit. Kailangan ng bilisan kasi makulimlim na naman. Yan no. Masama na naman ang panahon. Bigla-bigla na naman. Siguradong uulan ulit mamaya yan. Kung hindi uulan mamaya, lilinisan ko din dyan. Oh. Yan, kasi ang daming lumot. Dito kami nagtatambay paghapon kasi nakikita doon banda. Ang ganda ng hapon dito, nagmumuni-muni.